Hello guys, welcome dito sa Helmond. This is the city of Helmond. I will show you around for a little bit before we start. Let's start. Unang-una, magpakulo tayo ng tubig at 2 itlog. So, ayan. Mga kakailanganin natin ay 2 egg, bell pepper, kahit anong kulay, pwedeng yellow, pwedeng green, at paghiwa-hiwain ito ng julienne, maninipis. So, ayan. Kailangan din natin ng sibuyas at hiwain natin ng manipis or julienne ang tawag. Kailangan din natin ng onion rings. Kailangan nating hiwain siya ng maninipis katulad ng sibuyas. Kailangan din natin ng isang carrots, balatan at hiwain ng maninipis or julienne. Habang binabalatan natin ang ating carrots, i-ready ko na ang aking pan para sa ating pagsaute ng mga gulay. Lagyan lamang ito ng oil. Painitin. At pag mainit na ang kawali, igisa ang ating sibuyas. Idagdag natin ang ating carrots. At isunod natin ang ating bell pepper. Haluin lang natin ng mabuti para maluto ang ating gulay. At pag naluto na ang ating gulay, maglalagay tayo ng salt and pepper. Kailangan din natin ng INDOMIE noodles or kahit anong instant noodles ay pwede natin gamitin. Depende na yun sa inyo kung anong gusto nyo. Mag-boil lang ng water at lutuin ang INDOMIE noodles or instant noodles sa naaayon sa packaging sa likod. Pagluto ng ating noodles, alisin lang at ihalo to sa gulay na ating ginisa. Ilagay ang seasoning at haluin ito ng mabuti.
Maglagay ng sesame seeds. Ito ay optional lamang, depende na yun sa inyo. Kung gusto nyo rin ng hard-boiled egg or itlog, depende na rin yun sa inyo, optional lamang. At syempre, ang ating spring onion para sa ating garnish. Ano pang hinihintay natin? Sabi na, ready na ang ating INDOMIE noodles. At huwag po natin kalimutang mag-subscribe, i-share,